Welcome back na Minion sa isa na namang mukbang at ang kakainin natin ngayon ay one whole watermelon. So itong watermelon na to guys, 5.1 kilo siya. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na, kumain na tayo. Hello! So, hiniwa ko na guys mga pakwan para makain na natin, diba? Kasi hindi ko naman siya makakain ng isang buo, ano ngangat-ngatin natin. Wag ganon. Kaya ayan, pinahiwa ko na kay Kuya Marlon kasi hindi ko kaya maghiwa, kaya sa kanya ko na lang inutos. Bagay kaya si Racha dito. Pero ayokong gawin guys, kasi sure ako hindi babagay si Racha dito. Ayan, kain na tayo ng pakwan. Tumikim kanina si Kuya Marlon. Tinanong ko siya kung matamis. Sabi niya hindi daw. Eh, ang tamis eh. Matamis naman siya. Malamig tong watermelon ko guys kasi yung isang buo kaninang umaga, pinasok ko siya sa freezer. Tapos, nung hihiwain na, nilabas ko na siya sa freezer kaya malamig pa siya kasi mas masarap kumain ng watermelon talaga kapag malamig. Gusto ko yung ganitong watermelon, hindi mabuto. Yung buto niya puti lang. So, nakakain siya. Ang hirap kasing kumain guys, 'di ba? Kapag yung pakwan, ang daming buto tapos yung buto yung itim-itim pa. Pagkagat mo, dudura-dura ka pa. Isa-isahin mo pa or minsan tinatanggal ko na ganito. So, pagdating sa watermelon, mas gusto ko yung ganito, seedless. Refreshing. Sakto to kapag mainit, lalo na ngayon, mainit na yung panahon, 'di ba? Pag malamig yung kinakain yung pakwan, sobrang sakto niya. And naalala ko dati, bumibili rin ako ng watermelon. May mga naglalako, 'di ba? May pinya, tapos watermelon. Matamis.
Pag sa restaurant, di ba may mga shake? Ang lagi ko yung order watermelon din. Tapos hindi ko na siya pinapalagyan ng asukal. Kasi mas gusto ko yung watermelon lang na walang asukal. Mas masarap yung pagtamis na. Pero kasi yung iba naglalagay talaga sila ng sugar sa shake, no? Kapag yung watermelon, hindi ganun katamis. Kailangan ko siyang namnamin, guys. Kasi, sobrang mahal nitong watermelon na to. Nagulat ako. Itong 5 kilos, binili ko sa kanya. Parang umabot ako ng 500 plus sa isang buong watermelon. Doon ko na-realize, halang mahal na pala talaga ng prutas. Diba, isang buong watermelon, 500 plus? 5 kilos kasi siya, mga nasa 5.1, ganon. Tapos 500 plus, so parang lumalabas 100 something per kilo. Feeling ko naman magandang klaseng pakwan talaga to. Kasi ang mahal eh. Pero yung lasa niya kasi guys, matamis talaga. And seedless pa siya, kaya siguro pricey talaga siyang pakwan. Okay to guys sa mga dehydrated dyan. Kasi ang alam ko kapag dehydrated ka, kumain ka lang ng watermelon. Sobrang daming liquid nito. Feeling ko para kang uminom ng isang galong tubig kapag nakain mo yung isang buong watermelon. Sobrang dami niya. Maubos ko kaya to. Kaya itong pakwan guys, sa mga nagda-diet, okay siya na ilagay niyo siya sa diet nyo. Kasi mabubusog kayo agad dito sa pakwan. Dati nung nagda-diet ako, kapag nagugutom ako, kakain lang ako ng melon or pakwan. Para hindi na ako maghanap ng ibang pagkain, para mabusog ako agad. Tapos CR ka ng CR. CR ka ng CR kasi para kang uminom talaga ng tubig. Kaya CR ka talaga ng CR dito. Pag may UTI, pwede rin to, no? O, kasi pang ano siya kapag dehydrated eh, no? Nakakaganda rin to guys ng skin, alam ko. Kung gusto nyo maging fresh, kumain na rin kayo ng watermelon.
Naghanap pa ako sa nakukuha, pare-parehas lang namang watermelon itong nasa harapan ko. Mm. Mm. Inuuna ko talaga guys yung dito sa kaliwa. Kasi dito sa kanan ko, naka-live ako sa Bigo Live para meron pa silang nakikitang watermelon. Kaya inubos ko muna yung nasa left side. Parang lasang onion tong isa. Mukhang naghiwa muna si Kuya Marlon ng sibuyas kanina bago naghiwa na watermelon. De, joke lang. Hindi na ako iinom ng tubig, guys. Ito na yung tubig ko ngayon.
Kayo, sa tingin nyo, makakailan kayong watermelon? Masarap din dito kapag nilalagay mo sa freezer, no? Nihiwa mo tapos nilalagay mo sa freezer tapos kakainin mo. Para kang kumakain ng ice candy na watermelon. So, ayan guys, tapos na ako magmukbang and masustansya talaga yung watermelon. So, kung dehydrated kayo, try nyo kumain din ng watermelon, okay? So, thanks guys again for watching. I'll see you again. Bye!